dito sa Switzerland, yung tradisyon nila. Pero pag winter, lagi itong kinakain dahil favorite ko po ito. Simple lang siya at saka hindi siya marami dahil ayoko ng marami sa lamesa. Tapos, bago ang lahat, mag-subscribe po kayo sa channel ko. Hanapin nyo lang sa YouTube, Maka Beauty Vlog. Sige, good luck! Ito na! Yan lang ang prepare ko ngayon. Pipino na may suka na siya. 11. Pineapple. Saka yung cheese nila dito. Swiss cheese po to. Tingnan nyo. Hindi to gaano marami. Pero okay, mas okay na siya. Masarap. At saka dito po siya ilalagay mamaya pag andito na sila dahil may bisita ako ngayon. Tapos ito muna yung finger foods namin. Yung maalat na beans, green peas, may nuts sa ilalim, at saka yung mga pulutan. Yan ang mga kasangkapan mamaya pa sila darating. Yan lang po. Simple lang ang gagawin namin dahil pag Swiss ang kumakain at saka may lagay sa ilalim, alam nyo na, hindi gaano kumakain ng marami ang Swiss. Pag raclette lang, raclette ang tawag nito pag raclette lang talaga. Ganito siya, Sige. Yung patatas, ito po, lulutuin ko pa lang siya. Tingnan nyo. Yan lang. May rice din kami pero ito ang gusto ko pag winter dahil masarap. Kasama yan mamaya. Sa pagkain ng raclette. Pasensya na kayo. Pasensya na kayo dahil hindi kayo magaling mag-vlog. Malamig dito sa Switzerland ngayon. Free namin ngayon. Siya nagtrabaho pa na ako. Nag-prepared. Tapos may dalating pa kami. Dalawa mamaya. Pakita ko nga sa inyo. See you. Harang pa mga ito. Masarap kumain pag ito ang at na raclette namin. Ito sige. Tralalang. Raclette. Werner, beschäftigt. Magda, visitors for today. So we're starting our lunch. With finger foods. Werner. Maricel, ich nehme noch schnell eine Kabel und ein Schleppfell. Aha, das ist gut. Weißt du, sie sagen, echt mit Corona, man soll mit dem Stecken gehen. Nicht mit den Fingern, gell? Ja. So. Ich habe das letzte Mal gelesen für die Empfehlungen, Minsan na kayo hati lang. Ito po yung raclette namin. Lunch day. Lagi na, finger foods na. Mag-start na ng finger foods. Go! Hello again. Magkakain na po kayo. Mamaya na kami ako. Mag-picture uli. So, go! Ito na po yung finger foods. Switzerland. Mir gefallen die Holzsachen besser als jetzt neu haben sie noch Kunststoff. Ich habe noch andere Wellen, aber die habe ich nicht mehr gefunden. Es hat noch solche früher, hat es die gegeben mit dem Edelweiss noch drauf.
Aber die hat es nicht mehr gegeben. Also, die Holz sind sowieso. Ich habe nur noch ein Wort Holzig bekommen. Generell miteinander. Wobei die Würmer sind ja gut eigentlich so, den Boden lockern, weißt du? Ja, aber Regenwürmer den Boden lockern. Geht das eigentlich noch, oder? Aber wenn sie so eine heimbringen von irgendwoher, da hat man eigentlich bodenlos Platz. Du. Dann ist sogar da, der Vater ist der Juri. Ja. John F., das war ein Nationalspieler von Frankreich. Ah ja? Ja, ja. Der Vater von ihm? Vater von ihm. Aber Wahnsinn. er ist ganz bodenständig. Ja. Also, Ja. da ist bei uns und Ja. weißt du, kein irgendwie Star. Scharalüre. Scharalüre, da kennt sie Sport. Und da hat sie eben auch eine Kiste gehabt. Dort hat sie, glaube ich, so einen Kompost mit Würmern, weißt du? Hat sie das erforscht. Im Schlafzimmer. Und dann hat sie die Kiste gehabt. Habe ich gesagt, du bist auch ein Spät. Aber ich Und im Schweizer Kreuz musst du nicht gehen, so im Teller. Warte so. Okay, Marmor gucken. Aber ist gut.